It's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, magko-compare tayo ng dalawang product. And as you can see by the title, ayan nga, ito yung Vice Cosmetics Gandoll Brow Kit or Brow Set. Ayan, so merong brow gel and merong micro brow pencil. And ikukumpara natin siya, of course, sa OG ng mga ganitong pakana ng pakilay, which is itong from Sunnies Face. Ito yung kanilang ano tawag dito, skinny pencil, and yung kanilang Grooming brow gel. So if you wanna know kung ano ang kahihinatnan ng review natin na ito, please keep on watching. Okay guys, so last week lang nag-release si Vice Cosmetics ng brow set or mga pangkilay na almost identical, or hindi ko naman sinasabing ginaya, pero hawigan din nung set ni Sunnies Face. So naisipan kong i-compare yon kasi honestly, nagustuhan ko naman talaga si Sunnies Face, yung kanyang pagka sobrang liit nung kanyang pencil, yan, sobrang nagustuhan ko siya. So, na-intriga ako nung nag-release si Vice Cosmetics ng ganon. Kaya naman, kumuha ko ng isang set, and ang shade na kinuha ko is soft brown. So, ito yung actual packaging guys ng mga product. So, ito yung brow gel, ayan, and ito naman yung kanyang micro brow, ayan. So, ang katumbas niya kay Sunnies Face is itong kanyang skinny pencil. So, pagkumparahin natin, guys. Ayan, ayan sila. So, almost the same yung pagkapayat nila. Ayan. So, buti pa sila, mga payat. And yung kanila namang brow gel is, yan, hindi masyadong magkamuka. Pero, same lang ng concept. Ayan. So, swatch ko muna itong mga pencil na to, guys. Or specifically yung from Vice Cosmetics. Kasi nakita naman na natin itong kay Sunnies Face. So, ire-retract ko lang once again. Katakot-takot na naman na pagre-retract ang mangyayari, guys. So, ayan. Dito pala sa body dapat i-retract. Doon ko hinahawakan sa takip ng spoolie. So, wait lang, guys. Sobrang nakakatakot ang moment na ito dahil maaari siyang mabali and maaaring hindi na bumalik yung product. Ewan ko ba't ginagawa ko pa to. Pero ito yung amount nung pencil or yung ito nga yung micro brow. Ayan siya guys, sobrang liit, and ibabalik ko na siya guys para magamit na natin. So same lang dun sa Sunnies Face before, yung dilemma na parang baka madaling mabali or hindi na mabalik. Naalala nyo ba yun? I-link ko yung yung review ko nung Sunnies Face sa description box para mapanood nyo rin. So isa-swatch ko siya sa likod ng aking kamay. Ayan, at first ayaw niya tuminta, so kailangan nyo i-warm yung product. And eto siya. Yan. Buti na lang malapit yung shade na nakuha ko. So, ito yung kay Sunnies Face. As you can see, mas intense yung pagka-brown nung nakuha kong shade kay Vice Cosmetics. So, gagamitin ko dito sa right side ng face ko yung kay Vice Cosmetics. Tapos, dito sa left, yung kay Sunnies Face. So, i-apply ko na guys itong micro brow from Vice Cosmetics dito sa side ng dito sa kabilang side ng aking face. And, tignan natin kung madali ba siyang gamitin. Mahirap ba? Ayan. So, again, kagaya nga ng laging pinapaalala ni Vice Cosmetics sa kanyang mga posts, is that sobrang liit lang yung ilabas yung product para hindi siya mabali. So, susundin natin yon, and so far, okay naman. Kanina, medyo mahirap siyang isulat sa back ng hand ko because siguro nga bago yung product, hindi pa nawawarm. Pero nung nilagay naman na sa kilay, guys, sobrang dali naman niyang kumulay. So, okay naman. Wala namang problema sa tagging, wala namang problema sa creaminess niya. Saktong-sakto lang for me. And kumukulay agad yung product. So, ayan siya. So, as you can see, okay naman siya. So, same din sila ni Sunnies Face, guys, na may spoolie sa likod. So, gagamitin ko yung spoolie. Sakto lang din yung lambot ng spoolie. Sakto yung lambot niya, sakto yung tigas niya. Perfect lang pang blend. Uy, ang ganda. Ayan, guys. So, in fairness, maayos naman. Maganda naman yung aking pakilay. Ayan. So far, wala namang sobrang special dun sa product. It just so happened na, tawag dito, madali siyang pang-mimic ng buhok ng kilay. So, try naman natin si Sunnies Face. Compare ko lang yung kanilang feeling kapag ina-apply.
Okay guys, so na-apply ko na nga yung dalawang pencil. Sa aking mga kilay, dito ang ginamit ko is yung Vice Cosmetics and dito naman is yung Sunnies Face. So to be honest, ayan, sobrang identical yung products guys. May mga konti lang silang pagkakaiba. Like for example, dito sa Vice Cosmetics, mas, less creamy than Sunnies Face. Okay, yun yung napansin ko. I'm not sure kung pare-pareho tayo ng na-feel, especially sa mga nag-compare o kung may magko-compare man. And yung shade na nakuha ko which is yung warm brown and yung soft brown, mas may pagkamapula pa rin itong kay Vice Cosmetics. But, nevertheless, wala na. Parang wala na akong ibang mapapansin kasi sobrang identical yung product. And yung purpose nila na makapag-mimic ng hair sa ating kilay is pareho naman nilang nagawa. So, hindi ako nahirapan i-apply both. Ayan, huwag yun napansin kung hindi masyadong pantay yung kilay ko dahil basta ganon. So, yan, so far, nagustuhan ko naman itong kay Vice Cosmetics na pangkilay. So, hindi siya nalalayo sa performance ni Sunnies Face. Knowing na magkalayo po yung mga presyo nila. So, yan, mamaya, i-discuss natin yan. But, for now, ayan, so far, nagustuhan ko itong kay Vice Cosmetics. O, diba? Parang walang pinakaiba. Parang isang pangkilay lang yung ginamit mo sa dalawang eyebrows na ito. So, yun guys, gamitin naman natin itong mga brow gel. So, isuswatch ko sa inyo para makita natin yung difference. And, pati yung spoolie nila para mapag-compare din natin. So, sa spoolie pala guys, may pinagkaiba na sila. Ito. As you can see, ito yung kay Vice Cosmetics which is mas malaki. And ito naman yung kay Sunnies Face na sobrang liit and sobrang payat ng brush na na-provide. So, again, may isa pa silang pinagkaiba. Yung kay Vice Cosmetics, kung makikita nyo, meron siyang mga fibers. And kay Sunnies Face, wala. So, cream product alone, yung kay Sunnies Face. Kay Vice Cosmetics naman, may mga fibers. So, yan. I-apply ko sa aking kilay itong brow gel na ito. So, tingnan natin kung ano yung effect. Kasi pag sinabi nyong may fibers, nakakapag-volumize siya ng hair. Same sa concept ng mascara. Pag may fiber, mas mag-volumize yung mascara nyo or yung inyong pilik mata. So, tingnan natin kung same yung concept sa kilay. Okay guys, so na-apply ko na rin itong mga grooming gel na pinrovide sa set. So, first is punta muna tayo kay Vice Cosmetics. So, makikita nyo guys, ayan yung kilay ko after lagyan nito versus itong kay Sunnies Face. So, tingnan nyo muna maigi. Ayan. So, sana napipick up and na-justify ng camera. Okay, for me, maganda naman yung brow product or yung brow gel. It so happen na, ito, tinatry ko siyang iswatch sa likod ng kamay ko and hindi ko siya magawa. So, eto ha. Yan. So, hindi ko siya makuha dahil siguro naka-stick maigi sa loob-loob yung product. As you can see, ayan. And, pag nilagay naman siya sa buhok, yun, may mga nakikita ako na mga buo-buo. Ayan, for sure makikita nyo rin yan. So, habang nilalagay ko siya, medyo may pag-iingat na nagaganap kasi nga may buo-buong product na napipick up doon sa brow gel. So, even dito sa aking notes, natapunan pag ganun ko ng product. So, maaaring negligence ko yon. But, going back dun sa talagang purpose niya pang kilay is that napakapal naman talaga niya yung itsura ng aking kilay. Compare yung kanina na parang pencil lang yung nakalagay. Parang dapa eh. Yun yung nakita ko. Pag pencil lang dapa yung kilay. Nung nilagyan ng grooming gel, volumize. Especially itong isang to, for Vice Cosmetics, meron siyang mga fiber na kagaya nga dun sa concept ng mascara na pag nilagay mo sa pilik mata mo, na-volumize. So, same yung concept. Volumizing brow gel siya. Legit. So, talagang kung gusto niyo yung fuller brows and gusto niyo yung medyo makapal na tinted, ganyan. So, ito yung perfect product for you. So, nga pala guys, tinulungan ko ng spoolie na malinis kasi nga gusto kong tanggalin yung buo-buo. Ayun o, merong buo-buo sa loob na hindi ko pa rin nakukuha hanggang ngayon. So, probably effort para makuha ko siya. So, ayan. Ayan guys. Tinutulungan ko siya ng malinis na spoolie para lang talaga ma-spread evenly yung product and walang patchiness na maganap. So, yun lang, isa yun sa suggestion ko kapag gumamit kayo nitong product na to, tulungan nyo ng isa pang spoolie. Effort lang guys, pero maganda naman yung kinalabasan ng product eh, or ng kilay ko using yung mga products from Vice Cosmetics eh. So, yan, so far, so good. Okay naman. Punta naman tayo dito sa side ni Sunnies Face. Ginamitan ko siya nitong grooming gel na ito. And, as you can see, darker lang kasi talaga yung shade ni Sunnies Face. Pero pag
tinitigan mo right after gamitin, parang mas volumized nga itong parte ni Vice Cosmetics. So, nevertheless, okay lang din kasi hindi naman nagkakalayo din yung itsura. Yan. Ang napansin kong isa, mas matigas yung kilay ko gamit ito. Yan. So, mas stiff siya compare kay Vice Cosmetics na nararamdaman ko malambot pa rin siya. Ganyan. Parang ito, pina-fluffy lang niya yung kilay mo. Kasi nga, dahil sa fibers and parang moisturizing yung dating. Ito, talagang stiff na stiff. So, kung papipiliin ako, like for example, feather eyebrows ako. Yung parang naka-on flick lang lahat yung buhok ng kilay mo. Mas gagamitin ko itong Lifebrow Grooming Gel from Sunnies Face. Kasi ayan o, nararamdaman ko, ang tigas ng kilay ko dito. Ayan, compare dito kay Vice Cosmetics. So, yun guys, yun lahat yung thoughts ko so far. Torn ako kasi, pareho sila ng konsepto, grooming gel, pero magkaiba yung effect nila sa kilay eh. So, nevertheless, pareho silang maganda, depende sa kung anong need ng kilay mo. Like, for example, gusto mo talaga sobrang on fleek and pang matagalang event talaga na gusto mo naka-feather eyebrows ka, ito yung gagamitin mo. And kung gusto mo naman yung fuller brows and at the same time, hindi masyadong stiff yung kilay mo, ito yung mare-recommend ko, ito yung ma-advise ko na gamitin nyo, yung Volumizing Brow Gel from Vice Cosmetics. So, that's it guys for the comparison video. Parang para sa akin walang nanalo kasi totally yung mga products, magkaiba yung yung naibibigay nila na effect. Especially itong dalawang to. Ito na, dito na ako nag-start malito and dito na ako nag-start na parang which is which, ganyan. Kasi maganda sila pareho, honestly, may kanya-kanya silang karakteristik na hindi mo makukuha sa isa't isa. So, yun yung kagandahan. But, pagdating naman dito sa kanilang micro pencils or skinny pencils, ayan, mas creamy lang dihamak si Sunnies Face compare kay Vice Cosmetics. But, nevertheless, same lang yung effect na mabibigay sa inyo ng pencils na ito. Ang kinaganda nga lang nitong kay Vice Cosmetics, guys, is that apat yung shades na available nito compare dito kay Sunnies Face na dalawa lang. Next na ikinaganda ng product na ito from Vice Cosmetics is that mas mura siya ng 100 pesos. Ito, 295, this one, 195. So, kung papipiliin ako, dito na lang ako kay Vice Cosmetics. Pagdating doon sa pencil, guys, ha. Kasi, mas mura, of course. And parang hindi ko naman nahalata yung pagkakaiba nila. Parang kayo ba, kung titignan nyo ako, di ba parang walang pinagkaiba. Especially kanina nung, ito pa lang yung naka-apply sa mga kilay ko. And, yon dahil nga, mas tipid and price point, mas mas pakak tong kay Vice Cosmetics. Sa mga pencils, ang pipiliin ko is si Vice Cosmetics. So, yun lang guys. Yun lahat yung thoughts ko dito sa ating video na ito. Itong comparison video natin for Vice Cosmetics and Sunnies Face Brow Kit or Brow Sets. So, hopefully yan may nagustuhan kayo and nagka-idea kayo kung ano talaga yung gamit ng mga products na ito. Especially itong dalawang to. Kasi dito talaga kayo malilito for sure. Dito kayo mapapaisip kung ano talaga yung maganda. But, yun nga, sa previous clip, sinabi ko sa inyo yung aking mga thoughts. So, hopefully matulungan kayo noon makapag-decide kung anong brand yung bibili nyo. But for sure, kung naka-budget kayo, and for those na mga nagsuskool yan, limited yung budget. So, for sure, pupunta kayo dito kay Vice Cosmetics. And for those na medyo mga professional na or may budget na talaga, for sure, kukunin nyo tong si Sunnies Face. So, yun lang guys. Thank you very much sa inyong panonood. And don't forget to subscribe dito sa aking channel dahil marami pa tayong parating na products na re-reviewin. And yun lang, you can follow me on my social media accounts and Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And magkita-kita tayo ulit sa aking mga susunod na video. Thank you very much and bye!